Yan. Yan yung bungangira. Oh. Isin daw. Ang lalay, papakita pa ako. Ay, puking ina yan. Ayan, ayan, ayan. Buisit Kuminom ka ka. ngayon, ha? Lumayas ka dyan. Ikaw lang, ikaw yung news namin ba? Papa, ikaw na. Tigilan mo. Ano ba maghahasa ko yung isa dyan? Papag-asa naman eh. Wala pa daw siya anak kuya. Sino? Lima na. Hindi na yung ano niya, wala daw pa siya anak. Kapanganak nga lang eh. 4 months. 5 naman na daw. Nandun si Kuya Lucy man, nandun siya, nandun na yun. Huwag ka magpatugtog kay nag-live man ko ba? Okay lang yan, ang ipagagagay. Makapiright man ko. Di man ko mabayaran ba? Ganon? Tigilan mo muna yan. Ay ano mo yung Yung mga bunga nga lang daw natin pwede, huwag tayo tugtog. yung ano ba yung mga reggae, yung mga ano mga Tagalog, mga Anong bayaran? Bayad man yan. may Vlogger man siya. may ads na ako eh. Eh, vlogger ka pala kuya? Ah, Anong pangalan ng ano mo? Vlogs mo? Boy Bicol. Hmm? Boy Bicol. Bicol? Yung mga Bisaya, mga ano ba, yung reggae ba? Ang dami nang nanood oh. 0. Makasahod ka na nun kuya sa YouTube. Gumit, dala na naman siya. Yan din siya. Ayan Ay, po wala ang nang aming beer eh. Mayordoma. Oh, grabe siya. Makamayad ng ogas. Ito wala pang anak to. Oh. Dalagang dalaga. Pag ano po ano? Bakit makalive pala ito? Kaya ano lang, makilive tayo. Para pag sumahod siya, libre niya tayo ba? Libre lang pala. Hindi lang tayo nilibre ito. Kung magkakasahod, tagal-tagal ko hindi pa magkasahod. Ano yan? Dinosaur. Dinosaur. Tanggalin niyo natin ito para makausap ako. Video call ko yung aking anak kay so, magulo. Tama mo ko pag-vlog, maraming tatawa. Anong Bisayan? Bisaya. Yung mga remix ba na ano? Ay, ate pala. Ate. Oh, bago namin kasama, ate. Ano yung magpakita ng anak mo? Pakita. Bisaya lang. Mga reggae lang. Kuya. Kuya, huwag mo kayo pakita. Sabi mo, makaano tapos ngayon. Mamaya pag nalasing na ako. Kailangan pa kasi. Wow, princess! Ganda! Animal, kanayawa ka, demonyo ka. Mga pisting yawa itong mga katabi ko. Hindi man ganyan ang mag-vlog, magsasalita man yan. Eh, paano nga magsalita? Wala namang manood pa. Sino kausapin mo? Hoy! Manood kayo! Ala naman. Pag may manood, saka mo kausapin. Daldal ako din ng daldal. Wala namang ano. Parang si Madam Inos. Ni Inos. Inots. Dadalihan na daw. Lalag ng minor. Walang minors. Walang Signal. kindat-kindat mo. Yung mga meron na yung mama. Tagal naman yan. Tayo magbudots dito, tayo manonood. Isin ko nga kay Sir Jet doon. Para manood siya. Yuko, bakit? Ito lang, sound. Pagmanagat. Boto.
Sige na, kumain na muna kayo. Ba't may natakol? Kaso namin. Mag-hi naman kayo. Nag-live man siya, oy. Hindi yan. Sige, kain muna kayo, ha? Hindi na. Bye-bye, be. Ay, wala pa pala. Hindi ata. Nag-start video pa pala. Kiss na, mami. Bye-bye. Nang ano yung Bakit okay na lang? kinain ko? Bagal mo eh. Siyempre na sa mga 5 minutes eh. Sakit dito ko. Hindi na ako magdila eh. Dila? Yung dila ba? Dila ba? Siyempre, pag Sagot na lumabas yung ako, ganito ko kakakain. mas nga naman gamay, oy. Napahangin na namatay, di ba? Napakanginan ka? Yung bike ba? Ibang pool naman yun, ba? Masama. Kaya nga. Nagkaan nyo dito eh. Subscribe po naman ako, parang awa mo na. Ikaw din. Asan cellphone mo? Wala siya. Bigyan mo muna siya cellphone. Paano kita masubscribe? Ako nga, di ko mapalitan cellphone Boy ko. Bicol. Yata, animal ya. Kupita kaya kita, no? Mamatay. O, mamatay, mabango pa Ganda lang. na ng buhok eh. Hindi kasi ano eh. Binta mo yung buhok mo. Hindi, manipis man buhok niya eh. Ganyan talaga. Yung dulo. Pag Pag marami. kanya nakapayapag nila. Ganyan talaga naglalakas. Pati bulbul niya naglalakas man. Kalut pa. Sorry. Sorry po mga kauragon. Buti wala pa nanonood. Bulba ka namang Inulit ba yun? Sige, sige, daldal. Pastilan kayo. sabi ko yan sa may buhok, kaya ganyan. Hmm? Hindi nga maka-score kay daghan man. Eh? Kalibot ko. Live pala ako. Matanda na yata. Anong pangalan mo kuya? Sa Facebook? Boy Bicol sa ano, sa YouTube ako, hindi sa Sa Facebook. YouTube? Nasa naman? Ay, ginoo man. Yan ang bagay sa'yo, mami. Pero, di ba gusto mo ng isla gitna? Murit ako ulo. Ulo ng isla. Pag magla-live ka, kami naman ay pagandahin mo. Hmm? Singing favorito. Uri, di ba yan? Ah, ito, 90. Ito? Hindi naman ikaw eh. Iba yan. Ayun o. Ang dami mo na palang subscribe, ano? 1,089. Maraming tubig ka. Maraming tubig. Akin to. Pindutin mo yung mukha ko. Huwag mo i-skip yan. I-like mo at saka i-subscribe. Narinig ko pa ang tugtog. Bumul ka mang Ngayon lang yan. I-like mo. Tapos Dinky sa subscribe. ano? Di ba ano yan? Tapos, click mo yung notification bell. Yan, yung pula. Wala kasi signal. Kasi Subscribe na yan eh. Hmm? I-click mo yung bell button. Ayan o. Nakasahod ka na dyan kuya. Ba't ayaw mag-subscribe? Subscribe na yan. subscribe na nga.
Pula pa rin eh. Kinancel mo yun. Ayan na. Ba't ganyan sa'yo? Hindi ko lang. Ayan, may nanonood na. Diyos ko po. Ako yan eh. Ikaw ba yan? Shout out sa'yo, Day. Oh, narinig ko pa. Shut up, shout out. Umalis ka mo. Diba mga Bisaya man mga tugtog? Bakit ba kuya bawal? Bakit bawal? Sabihin mo lang, no copyright. Ano lang to, tawag niya to, pampalipat oras lamang. Mama na, Ano mo yan eh. ano naman itong mga salit, ano mo, mga ako yun. Reggae ba yan? Lahat yun. Taas wagas na. Lasingin niyo ako, magugulong ako dito. Iba na yung pinanonood mo, hindi na live eh. Bayan niya. Ito na, tingnan ko ngayon. Hmm. Ako na yun, open ako. Mag-like ka ng mag-like sa mga ano. Bawat panoorin mo, ilalike mo. Kumu-umu. Magkatagayo na. Ay, kaguma mo, nanumpa ka. Kalit gibiyak. Wala agani gasig na. Kung magbigay kayo ng signal ng wifi. We have one. Viewers. Siya. Nawala na siya. Ikaw na nagila. Vlog. Lilipon tayo dito ah. Nag-iinit kasi yung cellphone ko kaya hindi mo ako pag-log. Oh, paltan mo na, vlogger ka pa na. Tapos tayo magpapaligsahan dito. Ano maganda? Pustahan ba? Kaya ay... Ikaw ka ba ako doon? Please coming. Gagabos ko. May soft drinks ba, guys? Baka soft drinks ba? Maya, nagdamdaman na siya ng bulb. Mahula ko eh. Saka walang yelo. Mangyelo ko yan. Hindi malamig ang sapin ko. Yung kan. Malamig, yun okay lang. Wala yellow. Wala kasi malagyan ng yellow dahil puno yung isang pizza. Okay lang siya, hindi malamig. Ha? Magbigyan kayo ng salak na, kunti lang. Gusto ko yung beer. So, may nakalaan na dyan isa, bote. Meron na. Doon. Kala mo ha? Hindi pwedeng mawala ng alak dito. Mag-init ulo ni Princess. Kumot-kumot ang imong kamot. Shout out sa isang viewers. Hello. May nanong, wala man ka, kita. Matay. Please comment down below, sir. Si Sir Dapat sa Jet. Facebook ka pabot. Si Sir Jet Dreaming. Dapat sa Facebook ka mag-live. May marami doon. Wala namang bayad doon. Paano ka ano sa... Magpapaligsahan tayo, ibibideo mo. Isang mangkok na ganito, unahan makaubos. Tapos syempre, bibigyan mo kami ng reward. Ganun dapat. Dapat yan ito yung, ano, maliliit na taga yan. Kasi yung mga sili ba? Walang ganyan, no? Pag
nabulabog yung anay sa utak ko ay hindi lang. Sa ilong ko lang nabubulabog ay. Yung soup si Sinesos! Ala nang ilong binulabog. Nabulabog yung anay sa ilong ko eh. Ba't sa atiran sila nila? Magwawala yung Pangger lang kami. sasayaw yan. Napakainit ng katawan ko pag umiinom ako na yan. Ay, Ako, delikado. tatanggal natin lang. Hindi nga, parang sobrang init ko ba? Parang nilalagnat. Bakit kaya pag nakainom ka ng alak, para kang, ano, parang, ano ba? Parang, Sabihin mo, kumaya. Ganado. para bang iba yung pakiramdam. Parang naghahanap ka ng malamig. Yung boyfriend ko, iba siya. Nakainom siya, kahit anong gawin, hindi tatayo. Alin, te, ano boyfriend mo yan? Boy Claro. Kaya nga, sabi niya, inom siya, pero konti. Ay, nasobrahan yung kaya Kaya ganun. nga nagugulat na ako sa kanya eh. Yung ibang lalaki pag nakainom, lalong naging, kaya maraming nakainom. Pag tama lang yung inom mo, yung parang tamang-tama lang sa katawan mo, yan. Pero pag sobra na, wala na. Inom lang yan siya ng can na parang isang ganyan lang. Pero yung masigan. Pag sobra na kasi ganun-ganun na yung tingin mo. Pero pag yung tama lang, ay, parang naghahanap Kaya ka ko ayaw kuminom kasi nga ibang tama sa akin ang alak ba? Manggahasa man po. Hindi, umakyat ka daw diyan eh. Kaya nga, wala akong maghahasa kaya umakyat na lang ako doon. Magigiba nga yun eh. Yeah. Sa friendship ko, nakuha sa chat. Hindi lang mo kung nangyari ko yan. Dahil nakuha sa chat si Wala na yung mga... Pasko yata yun dahil, no? Pasko ba yung pinasok mo yung dapat pinasok? Pasko yun ang dahil, no? Wala ko nito. Pasko yun. Kamali ng pasok. Nulong daw siya. Bagong taon yun. Gabay-libay limang ka? Alin? Yung nagpaikot-ikot pa nga tayo ng buti ng gin. Hindi mo yun mapasayaw nung araw, nung time na yun, ganun-ganon na rin siya. Yung New Year. May paborito kasi siyang tugtog eh, na mapapasayaw siya eh. Yan. Hindi ako marunong sumayaw. Sabi na, hindi ako sasayaw. Ganyan lang siya. Pagka hinarapan na ni Beth, ganyan gaya sa mga. Dito pa si Bitnan eh, no? Ganyan gaya sa mga. Saya kami dati kasi lahat kami manginginom eh. Hindi ka masaya, kaya hindi ako uminom. Hindi, alam ko. Nag-awareness nga dito, ano eh, lasenggera. Inom ka lang, mga isang bote lang sa Pasko. Sunmig light lang naman. Parang tayo. Ano lang sabi nila. Sunmig nga lang ako, sunmig nga lang din Kaming eh. alas 30. 2 piraso lang sa akin. Aakit na ako sa bubong. Yeah, huwag ka na mag-inom at bakit kayo malulot ko sa swimming pool. May gagasahin ako dito pag nalasing ako eh. Ay, sorry. Tangin na ano daw ang atawa ko. Peace be with you, love you. Ano daw ang asawa ko. Siya lang yung viewers. Ngayon ko sa'yo ng viewers yung nagkukumin. Viewers ni Kuya, yung anak niya, asawa niya. Hindi nga, nag-ano, yun. Malaki yung sound ng YouTube pag marami kang subscribers. Pag mag-focus sa YouTube, laki talaga sa sildo. Yung sila na yan, yung mga vlogger, din lang yung naman eh. Hindi kong TV nga, mga artist ka ano na eh. May commercial na siya sa Mountain Dew. Natin oras. 7:50 pa.
Lobat naman ka dahil. Sobat na ako. Ilang? Oo. Ito pa. 52 pa ba yan? Ba't wala si Karen, Bek? Kasama ni Bambol. Yung pinag-ride niyo kuya, hindi ito lang talaga sa bahay. Pag nandito si Kuya Henry nag-drive kay boss. Sinong bus? Big boss natin. Buong Pilipinas, siya ang pinaka-boss. Ano maniwala dito? Yung panok doon na kamaron, Yung pinag-lilisan ko na ako doon, di ba? Yung tinuro ko sa'yo? yun ang pinaka-boss natin. Ito, Pilipinas talaga. Buong Pilipinas nga siya. Kampanya natin siya. Yung mga pumunta rito, mga sabkon lang yun. Pero tayong nagpipinance na ngayon. Di ba sabi ko nga sa'yo? Tayo ang pinaka-main ng mga nagsasabkon sa yung C5 project, Moore project, Clark project. Ito ang main. Ito ang boss. Yung Sabi ko nga sa'yo, di ba? Pag natapos tayo sa C5, yun sa Yung sa C5 na yun. Ano lang ito eh, 2 years lang yata yun. Oo. Magkano Kita nga mo dalawang sila taon nun. pupunta rito, yuyuko-yuko kay boss. Kasi pag sinabi ni boss na titigil yun, titigil yun. Kasi siya ang pinakaano dito. Nasabkon lang yun sa ano, kaya nga swerte mo nandito ka eh. Matapos yung C5, ito hindi. Diba? Shout out sa'yo! Sino ba nanonood? Comment ka naman dyan para naman maging happy naman itong kasama ko. Oh. Pakyo talaga ba? Tatakbo talaga ang presidente ng buwang Oo, inano na ni ano, ni Pimentel. Yan. Idol, Manny Pacquiao, sana hindi ka na tumakbo. Hindi alam ko. Pera lang habol sa'yo ng mga politiko dyan. Siyempre, mapera ka, kaya ikaw ang itutulak nilang ano. Pero sa totoo lang, nagmamalasakit May lang love sa'yo. ka, te? Ko lang kung meron pa eh. Ha? Tingnan ko nga meron pa. Concern lang kami sa inyo, Sino ba Manny presidente Pacquiao. na? Ang gusto mo Marcos ako. sa ano, 20. Hindi ko pa alam. It's about money. Ah. Magkano ba? 20. 100 lang utang ko, ah. Na? Wala man ang boto. Tigil ko na kaya ito. Ano number mo? Hindi sa anak ko. Ano number? Wait lang. Anong oras na ba sa Amerika? Madaling araw no? Tingnan mo sa world clock. Eh, ginagamit ko. Tingnan mo nga dahil. Ano? Nag-bigikas ako. Tulog pa yata yung... Kasi sa Saudi, una tayo ng 6 hours. Abaga ba? 0927. Tanda nyo, Toto. 1040. 0927-322-1040. Ko sakto 70. tandaan nyo yung numero, chat nyo. Ay, text nyo, meet nyo. Student? Oh. O, magkano utang muli? 170. O, puti naman bilang mo ha. Pero panggitan yung dila. Pero pag maning sariwa to, napasok pa sa... Para pa sa tila-tila. Tapos na yung pulutan natin. Hindi pa naitaangat yun. Wala pa tayong iniinom.
Nangalay na ako. Kala ko kumuha ko. Ako, Yung nagkalat ka sa live sa naganto. uy, ano ba yun? Mukha ka naman. Ano kasi sa bibig ko eh. Aray ko. Ito pala yung pinaka-boss mo. Eh, marami pala silang project. No. Ay, di pa pala napipay. Ang tanga ni Nancy. Ayun na. Mawala na yung mga project natin. Dito, mayroon pa. Ano sana yun? Nilinok mo lahat? Magpa-practice na ako at magbabalag tayo ay. Shout out sa isang viewers. Ang dami na. Ang viewers lang. Shout out po. Hello. Ito ang aking mga news, oh. Takaw sa mga mani. Ay, ito, lalo na to, oh. Oh, kanina ang dami dyan, oh. Wala na. Dami naman na kayo. Oh, balat na lang. Biglang lumalayas tong naman. Ayun. Crime. Ini-scroll. Sarap nga yung sunflower eh. Asa? Ay, kuha muna ako doon sa stock room natin. na kayo. Kaya nga, kuha ka nga doon. Ibaso mo lang. Ano? Kuha mo naman. Ino kaya, Jess? Ino ka, Jess? Ino ka, Jess? Mag-inom para kaya mo nang makikitang baso. Ano lang? Soft drinks lang na. Wala nga malaki sa freezing. Ayaw. Ito, nabili nilagay ko sa rep eh. Paggabi. Ayaw ka na. Isa lang. Yeah. San Miguel. Huwag saan naglag, sing chow chow lang. Huwag na. Na magalaki ka Inom na. ka. Para Chow magbasa. chow lang. Ay ko. Doon ka matulog ah. Ay ko. Gusto ko na kaya si Joy. Buhay ko na dyan. Sadya kasi kami. Ha? Saya. May masaya din kayo dito. Siyempre, bago lang. Punta na si Bambol dito. Oy, magsitulong. Tugisel. Natawagan lang kami na. Pinasok na yan ni Randy eh. Nung nagalit si Rante. Anong problema? Doon kami maminom. Dal-dala siya ng dal-dala. Papasabi pa kami. Sabi Pinasok ni Randy. ko lang gusto niya. Yan, Pinasok. kasi pag pinabayaan mo yan sila, talagang aapihin na tayo na. Pero, Pagpunta, pero dahil pag hindi lasa eh. wala. Kahit, sigawan Ano mo. niya sa ano? Kasi anong sinabi niya? Anong problema mo? Anong problema siya? Sabi niya, Hingin ng tulong si Bambol sa amin pag eh. na, Ay, pumunta nga kayo rito. Buti hindi na pinalis. Wag, anong ginawa ni Joy? Teka mo. Hindi. Duran. Buti hindi siya pinalis. Tingnan na. Takot na na. kayo, umuwi yun Tingnan siya. na. Kinabukasan, Pinangat umuwi sa siya. karton. Pinasok. Bakit? Iyop siya kinabukasan. Eh, pinauwi siya. Nakapabalik yun eh. Eh, malanganing oras. Ay, sarap na sarap sila sa pinuntan niya sa loob. Anong problema mo? Ano sabi ni Bambol? Tawag na sa amin. Ano ba yan? Kaya kasi kami nung dati. Baklang tete. Bet ba yan? Nasaan yan, Day? Farmer. Weird eh. Bakang maghahasa ko itong katabi ko dito. Aba, Puro ka lang kahasa. magagalit ang ating mga jowa-jowa.
Kaya basuhin mo kuya. Nakamasok ko yan. Kaya ako nakukuha. Sige. Naka-live kasi ako, hindi ko magtawan eh. Grabe naman to. Danda naman day. May pupuntang ka? Puro ka agad. Hindi ah. Ibaba mo yan. Dapat mo doon sa may buhangin ko. Lasing na agad. Sabi ko na sa iyo eh. Hindi kasi, Doon sa may buhangin. Ay, linti. Ano man to? Hindi nabuksan. dali ba yan? Ay, Kaya nga. Aboy. Pasok mo yan. Anakay nga na may Ano naman pangalan? mayroon, no? asang pangalan mo dyan? Wala, may lipstick. Ay, linti. Hipan mo, kuya. Hipan, hindi higupin. Dali mo to. Kita ko madali. Basuran. Tumawa na tayo. Ito pa oh. Abot yan sa labas yung hilalik, hagik, ang mahilig. Lunes ko ng buka. Okay, si Kuya Bambol, wala? Ewan ko, kasama sa mata. Wala. Kasama yung nila. Ano ba si Amo? Ano? Sabay ko lang. Magkasama yung tatlo. Ah, sama din siya, no? Si Kuya Randy, si Amo, tapos si Bangko. Basta punta sa hindi, wala naman kuya hindi. Bingi? Randy. Randy? Hindi ka rin. Lasing na ko dahil. Mag-out na nga. Wala naman